Puon kay do sa gudngunyan. Minaanduyog sa baga na mamanuan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohuan, an sidasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. An maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng M. Luelier, Pera Padala. An oras na yan, atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Sigera, President, Sigera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Sigera Technological Colleges. An oras na ini, dara po sa Indo kan Losenya Electrical Supply. Para po sa mga di kalidad na electrical product, day po kalingawan, Losenya Electrical Supply. Losenya Electrical Supply, madaling makukuha, aranisan na sa Barangay Hall kan San Francisco, Iriga City. Owned and managed by Engineer Meneleo Losenya. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation. Pamaskong padala, ML4 padala, mula sa M. Lumier, mabilis, madali pamasahan. Kwarta pinagirapan, pinag-ipunan, sa M. Lumier, ang hindi nagkakaingatan. Madalang kinakailangan, labis na inaasahan, mabilis makakarating sa paroronan. ML4 padala, pamilya padala, padalang galing sa puso. High blood, hypertension, alta presyon, at kung ano-ano pa. Iba't iba man ang tawag, ito ay kayang-kayang makontrol sa tulong ng trio kontra sa anumang sakit. Regular na ehersisyo, tamang nutrisyon, at say no to bisyo. Regular din na kumonsulta sa ating primary care providers para malaman ang angkop na gamutan depende sa inyong risk factors. Para iwas alta presyon, tamang nutrisyon, ehersisyo, at medikasyon ang solusyon. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Ang mga malalaking mga balita, ang mga matitinding mga pinag-uusapan, ang mga maiinit at pinagtatalunang mga issue. Lahat hagip, lahat malalaman. Hindi lang sa buong Metro at Mega Manila. Kasama na ang buong Pilipinas. Hahagupit na ang mga malalaking issue sa Ronda Pilipinas. Live na live sa DWIZ AM Metro at Mega Manila. Naka-live din sa DWIZ News FM Regional Stations. Naka-live din sa Radyo Ronda AM Radio sa Pilipinas. Live ding mapapanood sa Aliw 23 Free TV. At naka-live din sa lahat ng DWIZ Digital News accounts, Facebook, YouTube at DWIZ News website. Ronda Pilipinas. Wala nang mahuhuli sa balita. Wala nang maiiwanang issue na hindi mo alam. Ngayon, updated ka na sa Ronda Pilipinas. Kasama si Dennis Antenor Jr. Ronda Pilipinas. Monday to Friday, 10 a.m. Mga karonda, magdangog na sa programang Barreta Asin Platica ni Baracena Maconsuelo. Talagang kakaiba. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena. Sa inman na sulukan ring kunada asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta asin platika ni Philip Baracena.
Barreta Asin Platica ni Philip Baracena. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS, good pa lumipat siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. Bright Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good pa lumipat siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang common and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon! All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng antivirus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart to Smart dishwashing paste ko! Smart to Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal-galing ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang pahit, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to! Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste! Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing, ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular Boom, use. puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng M. Luelier, Pera Padala. Mommy and Daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH, katuwang ang DepEd at local government units, siguruhin sila ay protektado laban sa mga vaccine-preventable diseases. Makilahok at makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan, and together, let's protect the future of our children. Be wise, immunize!
Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Nakagati ka sa ayam? Iravax mo na yan. Nakalmot ikakaupos? Iravax mo na yan. Magpapakuna na sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. 7 years na po sindang pinagkakatiwalaan sa healthcare services at kusira reliable professionals. Barato asin de kalidad na bakuna. Ligtas, probado, asin asertado. Alagang Ravax yan. Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Bakunang angat, serbisyong dapat sa presyong abot kaya at matapat. Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. An active anti-rabies vaccine. $699 sana. Ang booster, pre-exposure, senior as in PWD, $499 sana. Agkuman sira flu vaccine, pneumonia vaccine, asin iba pa. Kaya mayang na. Sali na kita sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Bawi na sa 0967-152-0610 o bumisita sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic sa Alfilor Street, San Miguel, Iriga City. Sa taas sana, Ka-Law Office ni Attorney Ferdinand Dino, Arani Sayusan. Pamper and delight yourself and your loved ones. Come to Secret Blend Salon in Ayurveda Spa. Take advantage of our special promo packages and choose any of the following services: haircut, hair rebond, hot oil, hair spa, hair mask, ionic hair treatment, cellophane, hair perming, hair color, manicure with polish, pedicure with polish, oriental whitening hand spa with manicure, oriental whitening foot spa with pedicure, keratin therapy, hot stones massage, tulasi, whole body massage, gel polish, and facial treatment. Book your appointment today. Come and visit us at Secret Blend Salon and Ayurveda Spa. Main Spa is located at LSD Building in front of Landmark Iriga, Gonzales Street, San Francisco, Iriga City. Opens daily 9 a.m. to 7 p.m. Monday to Sunday. For reservation, text or call 0938-652-4510 or call 299-7133. Secret Blend Salon and Ayurveda Spa. Sa inman na sulukan ring kunada, asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta, asin platika ni Philip Baracena. Mga tugang Diyos marhay na aga po sa Indo Gabos. Pet sa 3 na kita kan bulan na Oktobre, aldaw po kita ni Nuebes. Magayon ang kamugtakan ka na sa tuyang panahon, mainit. Pagkakabanggi, maharasahas. Pagkakaudto, mas grabe ang init. Iba niya ito sa lado technical, si Chab Benaobra. Sa information, si Chief PSG Jimmy Guanzon. Sa transmitter, si Ricky Sagayap. Ribahan na naman po kita sa laog ng halos 2 oras na presentasyon. Kana programang Bareta Asin Platika. Makonsuelo, sunagin na dalagan. Kana public hearing. Kapit sa kaso Reco 3 na pinagsagibo ka na sanggunang panlungsod. Nagkaburukag ang sanggunang panlungsod. Pati sa mga resource speaker. Verte ang mga patot sa dahan ka na lambang saro. Nagka-back out po si Konsal Gigi Vargas. Asin man si Engineer Monmongo. Saro sa resource speaker. Ako ano na ni, imbes na maresolveran ang problema sa mga member consumers, ang aning mapugulan ang pagparapalangkaw ni na singil ka na kaso Reco 3, iba so naging dalagan, iba so kinaabtan. Papahinanyog niya to ang mga naging deliberasyon, balitaktakan dyan sa sanggunang panlungsod kan Iriga, kasuudma.
Tapos lampas ng alas 12, alas 1:30 na. Inutuntaan na mga naging pagtaram ni Konsal Gigi Vargas. Kasuudma, talagang dismayado siya sa nangyaring proposal niya na ipinaapod ang kaso Reco 3 tapos igawang mga resource speaker. Kumbaga disganado siya sa naging resulta. Kana ginibong public hearing, nagka-back out. Kuya po si Konsi Gigi Vargas. Wait first. What's the point of privilege? I would like to withdraw, Mr. Chair, my proposal since the body is already... It's already very obvious that the body will not support such proposed legislation, and I no longer want to extend this hearing anymore, Mr. Chair. And with the dismay that I just manifested a while ago, with your permission, Mr. Chair, may I be allowed to leave the session hall because I am really and obviously being disrespected at this point. We have no authority to keep you from this. If you want to leave, I will give you the permission to leave. Thank you, Mr. Chair. So, Honorable Attorney Wapi, please. Good morning, Mr. Chair, Your Honors. I have nothing to say because both the legal and technical aspect about this proposed ordinance is already explained by the resource person. Especially Kasureco, Attorney Amy, Attorney Shane. But just a few points unfolding before our very eyes. This is a classic example of little knowledge is dangerous. Can you repeat that again? And this is self-explanatory. I do not need to explain. And second, I pity Kasureco. Pinas ka mo, and actually nasusuka na ako sa issue about Kasureco. And then ngayon, ginagamit kayo sa personal interest, sa politics. Kasureco, hindi nyo kalaban ng LGU. Kaya nga, a while ago, gusto ko makausap siya ni Lozano. How we can work together, ma-explain sa tao. Dati pa ako sa Napocor, and naintindihan ko kung anong pass-on. And ang problema lang kasi, yung mga tao na sumasakay sa issue. And actually, as I am listening a while ago intently, na-observe ko talagang may grand plan. From the very start, plinano ito. Pumunta sa Kasureco, nag-live, sinabi niya na ang proposed ordinance is only a draft, pero ipinost sa Facebook. And then may mga comment against the LGU, biniblame ang LGU because ang reason daw is nag-increase ng franchise tax. Kung responsable ka, yung mga comment na yon sasagutin mo. But wala kang ginawa. Kasi yung very purpose mo, hiyain ng LGU, i-pass ang blame sa LGU. I agree with that. So, pag nagpo-post ka, pati ang comment, responsibilidad mo yon. Na kung ano ang purpose mo, kung ano ang intent mo, i-explain mo. Kung may mga iba ang naiisip na iba ang comment sa post mo. Part yun ng responsibility mo. So, and excited ako mamaya. Kasi ano ang finale ng grand plan? Magpo-post na inapin yung lahat dito, yung proponent. Hindi explain kung anong paliwanag na Atty. Amy, anong paliwanag ng Kasureco. Hindi yun i-explain niya, magpo-post siya.
kinil nyo lahat. And kayo lahat, kontrabida. Oh, ayan ang grand plan. Prepare na rin kayo, mag-prepare kayo. So, wait for that. O mamaya lalabas yan. So, Kasureko, next time po, huwag nating haluan ng politika to. Yung mag-file ni Vice Itzel at nag-rally doon, hindi yung politika. Hindi yung politika. May valid na si Vice Itzel. That's the true sentiment of the people, the member consumers, Hindi not for any political motive or what? Kakausapin mo ang Kasureko, ba't magla-live ka? And then sasabihin mo na hindi mo naiintindihan kung mga nakalagay sa proposed ordinance. Si Mayor, ako, ngayon si Engineer Mon, invited guest kami dito, pinapalayas kami. Ang tanong, magkano niya naiambag ni Consi Gigi sa coffers ng LGU as taxes? And magkano naman ang inambag ni Engineer Solomon Ngo? Yes. So, hindi po nasayang ang hearing na to. Hindi inutil. Right now, makikita natin sino ang bida, sino ang kontrabida. Sino ang para talaga sa masa, sino ang para sa maliliit. O sino yung ginagamit ang maliliit for personal interest. So, yun lang po. Yung franchise tax, pag inalis nyo yan, mas maraming apektadong mas maliliit. Maybe yung pinakamaliliit na hindi nga maka-afford ng connection sa Kasureko. Kasi yun ang nag-humihingi sa atin ng burial. Hindi nga ini-extend ang paglibing kasi walang pampalibing. Yan po ang affected. Sa Kasureko naman po, I implore you, kasi po, pag mangungutang tayo, hihiram tayo ng pera, magpapapera tayo ng magpapabypass tayo, example. At ang hihiraman natin ng pera, magpapahiram sa atin. And then nakikita tayo na hindi tayo nagsakripisyo. Yung lifestyle natin, hindi natin binago. Ano ang mararamdaman ng inutangan mo? Ganon din po dito sa isyong ito. Ang Kasureko, before kayong humingi na magsakripisyo ang LGU, look at the other items, saan kayo makakabawas. Maybe it's time na to forgo. Ilan po ba ang ang profit, ang reasonable return? Nilalagay sa 12%? Daing gayo nakakagirong so Kasureko Tridigdi ka na hinahapot ni Attorney Wapi. Okay. Baka pwede yung litan yung profit nyo. Pangalawa, yun nga yung sinasabi ko, yung buffer fee, buffer fund. So pwede naman siguro na for the meantime, isuspend nyo yung pag-collect. And then, ang pinaka-importante po, kasi marami ang hindi makakabayad, on time. Yes. Wag naman po kayong mag-charge ng penalty. Anyway, wala naman kayong kapital sa penalty. O wala kayong kapital dyan. So sana, before asking the LGU to forgo yung sa franchise tax, sacrifice, o yung sa inyo na muna. And thank you, and Kasureko, please mag-cooperate tayo with the LGU and let us explain. Madali naman mag-explain sa public and maintindihan naman ng public talaga kung talagang iyan sobrang taas. Wala naman tayo magagawa. Thank you. And also for Kasureko, kung ano man ang ginagawa ng this presentation, the case file with the RTC, with the ARC, in fact may audience kami as chairman, this is not personal. Hindi po ito personal laban sa inyo or sa Kasureko. This is in behalf of the member consumers whom we are bound to protect. No? Honorable Butch. Thank you, Mr. Chairman. At yan hanapon ta mo na so iba pa man ang mga resource speaker lapit sa ginibong public hearing kana sanggon ang panlungsod sa stand ninda dapit man sa Kasureko 3 na naga-aparecer permisa ng pinaparepresentar si Attorney Eric Lozano kan Kasureko 3.
Ako mismong si Acting General Manager Engineer Willie Boksit, saka si Chairman of the Board, si Selvia Alsisto. Nasarong Tagalibmanan, naging GM kan Kasorekuan. Tapos iba pang mga Board of Director. Ini ang pinagahanap ngunyan kan mga member consumers kan Kasoreko 3. Kasinda, linalao man na iyon makikipaglaban sa kapakanan kan mga member consumers. Harain na, mayo na, si Dante Oliva na sana ang nagtataram. Yan po ang dakulang kahaputan dyan sa manehamento kan Kasoreko 3. Napatian na sanggunang panlungsod, nagkakaburukag na dahilan sa Kasoreko 3. Dahilan sa pag-increase na ini. Nadaay man lamang uminagi sa public consultation sa mga member consumers digdi po sa Rinconada area. Yaman po ang itinaramduman ni Engineer Monmongo bilang kumbaga member consumers, taxpayer, digdi po sa Siyudad kan Iriga. Commerce, sa Rinconada Philippine Chinese Chamber of Commerce, address the LGU Iriga, address sa SP ng Kamsur, then address ng ERC. Abangan niyo po, magbibigay po kami ng position data regarding the nangyayari ngayon sa Kasoreko 3. Yun lang po pala. So thank you very much for that, Sir Monmon. Kasi nga, kami naman po sa Iriga City Consumers Watch Group are also doing something. So let's join hands. In fact, last week, ang the mayors, nasa ARC kami. Unfortunately, hindi namin nakausap yung chairman, is nasa abroad. But nakasik kami ng audience to Attorney Shane, kay Attorney Sirius, October 10. Pupunta kami ni Mayor doon para to sit with not just with the ERC chairman. So ganito po, I will first recognize Attorney Buranya, then Attorney Shane Birinya Imperial, then probably si Sir Abion, then from the City Treasurer's standpoint of view also. Kasi this is regarding fiscal stability of Iriga City. And later from the Kasoreko. Basta po ka itong Isang tapos para dito. It will really affect consumers? Hindi. Our bill sa tindahan namin is 20,000. Ang franchise tax is just only 17 pesos. Why? Just only 17 pesos. So, I'm sorry to say, if you will cite me for contempt, this ordinance is inutile. Why not we invite, sorry to say, nandito man dito sa mga Kasoreko 3, we invite the general manager, we invite the chairman of the board ng Kasoreko 3. Sila ang imbitahin natin dito and I'm willing to have the debate with them. I'm sorry sa August body ninyo, if I say this one, napaka-inutil ng pagpatawag nyo sa amin just as waste of time, the waste of money of the government, lahat. Ang patawag nyo dito is yung talagang namumuno ng Kasoreko 3. The General Manager, the Board of Director, the Finance Officer. Yan dapat ang patawag nyo, hindi dapat dito ang pag-usapan to kasi waste of time talaga to. I'm so sorry to say, Kagawad Gigi, napaka-inutil ng patawag na to. I'm willing to face the Kasoreko 3 that I once defend way back. Ngayon, kukontrain namin sila. Kasi once na kaming mga negosyante, apektado kami, not only our business will be affected, the economy of the city, and maybe the economy of the country. So hindi to puto biro-biro ang nangyayari ngayon. Sa totoo lang, kung pwede, sa sunod na ano nyo, imbitahin nyo sila, then invite us, our division
with our group, business sector, para marinig namin kung ano talaga ang nangyayari. Actually, for your information, everybody, last Monday, nagkataon, eksakto, I called for a joint meeting of the Rinconada Filipino-Chinese Chamber of Commerce and the Rinconada Chamber of Commerce. We all oppose sa nangyayari dito ngayon sa Casureco 3. One of our members paying before 300,000 a month. Sabihin ko na sa inyo, ang Jollibee, right now they paying 500,000 to 600 pesos a month. Nakita nyo kung gaano yung kaperwisyo, yung pagtaas na yan. And also, my point is, why ang Casureco kumukuha sa WESEN? What is WESEN? That is Wholesale Electric Spot Market. Once sa isang kooperatiba kumukuha sa WESEN, ibig sabihin yan, mismanage yan. Kasi we have a legit supplier like the SMEC, the Aboitiz. Kung titingnan nyo yan, it's just only 3 pesos to 5 pesos per kilowatt hour yan binibenta nila. Napakamura ng binibenta nila. Pero bakit di tayo kumukuha dyan? Ba't kukuha ka sa spot market? Ng spot market is non-negotiable. Ang spot market, ang market nila. Pag ang isang kooperatiba is may kautangan sa mga legit na mga supplier, ibig sabihin nito, ang Casureco 3 is mismanaged. Bakit hindi sila nakakukuha sa mga murang mga supplier? Because definitely, I cannot say, just only my opinion, may kautangan sila. Bakit sila magkakautang na wala naman silang kakumpetensya? Kami nga, sa negosyo namin, marami kami kakumpetensya, pero nabubuhay kami, we're earning. Bakit ang Casureco hindi nag-earn? So there's a problem with that. There's a problem with the management. So dapat yun ang patawag nyo dito. We should not discuss this bill, this ordinance. We discuss in front of the Casureco kung sino man namamahala niyan. Ulitin ko, General Manager, Chairman of the Board, then yung Finance Officer, we ask them kung ano ang audit nila, the financial status of the Casureco, yun dapat ang pag-usapan natin. Yun lang po, salamat. Sorry po, if you will cite me for contempt, I'm sorry, magsasorry ako sa inyo na ganun ang sinasabi ko, pero I'm just saying the truth. Kilala niyo ako, prangka lang ako, pero again, my apology po sa inyong lahat. Thank you po. Okay, we do respect the manifestations of Engineer Mulmungo. And really, wait first. Really, your manifestation duly noted and well taken. But for your information, this public hearing, I issued the invitation to the top management of Casureco. That included nangyayari po kaya imbes na pataramon so resource speaker ka na Casureco 3 garo nasasapawan na dapat sinda na magpaliwanag ka na bagay na ini kung pinanuninda pinalangkaw bigla an taripa sa singil nin kuryente digdi po sa laugan Rinconada area. Hanapon ko pa itong mga ibang naging resource speaker. Yaon man dyan si Mayor Rex. Kaya nga niyan nangyayari ngunyan, garo Arriba kontra Oliva. Kalaban kan Arriba, duman sa public hearing, saro dyan si Director Dante Oliva. Sa inman na sulukan Rinconada, asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta, asin platika ni Philip Baracena. Wala po kitang 42 minutos makalampas alas 8 nin pagkaaga. Makonsuelo ang nangyayari digdi po sa siyudad Caniriga. Lanza na sa pagpalangkaw ni Taripa. So
sunod-sunod ng pagpalangkaw kan per kilowatt hour na binabayadan kan mga member consumers digdi po sa lawag kan Kasoreco 3 nagkaburukag na ang mga taga-iriga ang Kasoreco 3 pati ang business sector. Ayan o ng buhay tayo di. Kaya lang, pag-abot sa mga miyembros kan media, kami nagtataulan po kan tamang impormasyon, tamang barata, na ipaggamiton ang social media, ta saro sa nakakaraot kaya digdi, ang mga patinot sa dahan sa social media, both sides. Daiman po yan mareresolveran ka na social media. Ano-ano ang mga nagluluwas na dyan sa social media kontra sa Kasoreco 3, kontra man sa LGU ang makairak digdi. So mga member consumers na yun po ang apektado na ang pinaglalaban ka na local government unit digdi po sa siyudad kan Iriga. Kumbaga, pugulan ang pagparapalangkaw ni na taripa sa singil nin kuryente digdi po sa Rinconada area. Sa nag-aangal nga ni, maskan mga business sector, yaon sa educational sector. Ano taarog kayan ang nangyayari digdi po sa siyudad kan Irigasin man Rinconada area. Laro pa kayan, hain na so mga inaasahan tam ng mga madepensa sa satuya, so congressman, so gobernador, kita sakop kan probinsya. Ano taan Iriga sana ang nakikipaglaban sa bagay na ini? Dapat ipaglaban ninda kung talagang sincero ang sa indang pagserbisyo digdi po sa Rinconada area bilang mga public official. Yan po ang hinahalat kan mga member consumers, kan mga taga-Rinconada. Yaman ang naging mga kasimbagan sa kahaputan, query kan sanggo ng panlungsod kan Iriga. Hali man sa Kasoreco 3 sa paagi ni Attorney Eric Lozano. Application po natin for approval ng power supply agreement. Tama po yung na-mention po ni Sir Monmon about sa San Miguel. Since 2018, meron po tayo naka-pending na case sa ERC case number 2018-077 and ERC case number 2018-078 MC. Yun po is an application for approval ng power supply agreement with San Miguel. Since 2018 po, until this moment, wala pong desisyon si ERC which yung PSA po natin covers 2018 to 2026. Supposedly po hanggang 2026 yung power supply agreement po natin sa kanila. Napagdesisyonan po ng board and doon po sa circumstances na nangyari po sa atin ngayon, since di po natin ma-implement yung provisions ng PSA as to the rates, kaya nag-decide po ang board na tayo po ay binibill ng PSA rate which is much higher than doon po sa dapat nating bayaran dahil po sa pending approval with the ERC, napilitan po tayong isuspend yung implementation kung kaya't tayo po ay kumuha ng supply from the wholesale electricity spot market. Since April, na-mention ko po ito before, since April,
na-expose po tayo ng maraming percent until July sa WESM. From July 26 until August 25, meron po tayong procure na energy from FDC Misamis Corporation under Emergency Power Supply Agreement. This is for 1 year. So, yun po yung naging recourse po ni Casureco since exposed po tayo sa WESM. We sought the supply of an power plant na makakapag-supply po sa atin. In fact, ang portion po nitong bill natin sa ngayon, 5 pesos, 5.15 pesos per kilowatt yung nasupply po natin sa kanila. However, meron pa pong portion doon po sa pangangailangan po natin ng kuryente na kinuha po natin sa WESM. Ang portion po na yon is 3.83 doon po sa existing natin na consumption, and addition to that, 2.57 para po doon naman sa fourth installment. Kaya meron po tayong around 10 pesos generation pa lang. So, yun po yung alin po? Niki. Yung WESM bill po natin, August bill, July 26 to August 25 from WESM, ang equivalent rate po noon for the recovery, 3.83 per kilowatt hour. Then, yung energy po, coming from FDC Misamis Power Corporation, 5.1567. 25% coming from the WESM bill, 2.57. Yun po yung breakdown ng generation rate po natin for this current billing. So, yun po yung reason kung bakit mataas po yung generation charge po natin. Thank you, Attorney Lozano. Any questions from this body? Honorable Audal, you are recognized. Thank you, Madam Chair. Good afternoon sa inyo. Magandang hapon sa inyo lahat. Ang katanungan ko lang kay Attorney Lozano, related sa pagtaas ng increase, tungkol sa nabanggit nga kanina ni Mayor Riggs na yung buffer fund, ito ba ay dumaan talaga sa public hearing? Kasi I heard from several consumer, daw ako, kahit ako, 4 ang metro ko na binabayarang sa loob ng isang taon, aabot ng 960 kasi 20 pesos per month. Per person, tama, per member. Per person. Per meter. Per meter. Per meter. Per meter. Ito ba? Kasi ito ang solusyon siguro dahil dalalong ko sa mga tao na pupuntahan ko, wala daw kayo ng kinandak na public hearing sa mga information sa mga tao na magmaninigal kayo ng 20 pesos na buffer fund na hindi nila alam na yung pala ay ano lang para sa pundo ng Casureco. Actually, sir, we discussed that during the 2022, I think, na annual General Membership Assembly, and this was published sa newspaper of General Circulation 2022, 2021. Yun nga lang sa publicity. Pero sa yung mga tao na sa mga tao hindi nakakaano sa social media, hindi naman nila makikita yun na mayroon sinisingil yung Casureco na 20 pesos per meter na i-compare mo sa pag-suspend ng koleksyon ng franchise tax na hindi makaapekto sa tao, ay siguro mas maganda na alisin tong kasi wala naman tayong calamity. Saka ibig sabihin pala, ang Casureco 3 up to now hindi siya nag-i-income dahil umihingi pa ng tulong sa mga consumer na 20 pesos a month. Yes po, tama po. Hindi po nag-i-income. Kaya nga yung katanungan, hindi pa nag-i-income. Pero possible ba na matanggal yung 20 pesos na buffer fund? As to the buffer fund, Councilor,
I believe that this will be subject to an approval of the general membership kung i-suspend po yung collection. And since na ito po ay approved during the general membership assembly, ang one way lang po to siguro to stop or suspend the collection is to propose po yun na i-suspend during the general membership assembly. Well, in fact, speaking of that, I am intending that since this is being done in AW legislation, I am proposing a resolution requesting Kasureco 3 to really alleviate, makatabang sa pagbawas, kababayaran, the cancellation of the buffer fund and the penalty for non-payment on time. Kasi expected na yan, maraming di makakabayad on time ngayon. That will include me. From 25,000 ngayon, 38,000 ang babayaran ko for this month alone. Hindi ko kayang bayaran yan on time. Mag-iipon pa ako ng pera. So that's very rational na mangi kami ng favor sa Kasureco na suspend din muna yung penalty pag hindi makabayad on time. And that will be proposing that be passed during the next regular session. Thank you. Please proceed. Mr. Chair. In addition with that, Mr. Chair, Yes, Honorable Bonite. may I request the Kasureco na akin pwede, in prompt payment man, magkago man discount. Sa Kasureco to, ako aral ka ni. Anyway, sira sa WSM, any supplier na kinuha nila, pag sila nakababayad man sa early, ako man sila discount, nga pinapasa sa consumer. So nga minsan ang problema, dapat itong discount na ito, may pasa man ka na ito. We will collate that. We will include that in our request to Kasureco 3 by way of a resolution. Honorable Nikki, wait, sir. Thank you, Mr. Chair. At this point in time, I would like to remind everyone the legislation or the measure that we are talking about. I support the earlier manifestation of our presiding officer na merong separate venue to answer all the other questions. But for now, let's stick with the opinion or the opinion of Kasureco regarding the proposed legislation to which ito ang pinaka-rason bakit pagkakasama tayo ngayon. So, Mr. Chair, one question only to Kasureco 3. Yes. Meron po ba kayong collaboration with the proponent in the draft of this ordinance? To answer that question po, during last week, Councilor Gigi visited our office to raise questions regarding the rates. And na-mention po doon as to regards to the franchise tax. Doon po sa collaboration, she raised her concerns. Ano po ba yung Kasureco? Anong suggestion? Well, ang Kasureco po, we respect the authority of the LGU to collect franchise tax, and ang obligation po ng DU is to pay yung tax. Ang only way lang po na gagawin namin is to implement yung mekanismo ni ERC kung paano po namin, tama po yung sabi ni Attorney Amy, paano po namin i-recover yung binayad po namin for the tax. So as to this ordinance, ang Kasureco po, we stand with our obligation na kung ano man po yung i-collect ng LGU as the franchise tax, ang gagawin lang po namin is to pay. As to doon po sa whether i-collect or i-suspend, wala po kaming authority na magsabi whether i-collect o hindi. Mr. Chair. At yan po putulon ta na muna ta medyo halawi ko na bagaan pig-urulayan alagad sabi nga ni Engineer Monmon ngo inotil kumbaga imbes ma-resolveran so problema
matawan solusyon an dapit sa pag para palangkaw nin taripa sa singil nin kuryente kan kaso Reco 3 sa mga member consumers ibalugod so nangyayari po duman sa urulay. Kumbaga dapat ito ang pinakapunto. Lion ang buffer span. Kumbaga untukon muna ang pag parasingil sa buffer fee na 20 pesos kada member consumers. Tapos kung pwede, dahil mo na pagpatawan ng penalty ang mga konsumidores ng kuryente digdi po sa laugkan kaso Reco 3. Bako sana yan ang mga systems loss pa. Tapos ining mga charges na kung ano-ano na sana, subsidy sa senior citizen, kinukuha pa sa member consumers ay napangyayari. Tapos ining sa franchise tax na an iba nga ning member consumers, kumbaga ano man ta magbayad kaya na bako man mayo man negosyo. Konsumidores sa naman. Ining sa business tax na pwede po kayo ning magbayad so mga may negosyo. Kaya mismong mga member consumers nariribungan digdi sa kadakol na sa mga charges na ipinapataw sa mga member consumers sa indang bulanan na binabayadan dyan po sa laugkan kaso Reco 3. Ay na maintindihan kung ano na sa mga charges ang pigbabayadan kan iba pong mga member consumers o kan gabos na mga member consumers sa laugkan kaso Reco 3. Haloy na po yan pigpaparareklamo kan mga member consumers an daininda maintindihan na gayong mga charges an nakakaaram sa nan manehamento kan kaso Reco 3. Takon minsan pati ining mga charges na ini pag halangkawan sa imong babayadan halangkaw man an charge. Resado man na marahay dyan po sa resibong binabayadan ta. O, kasod mapigahanap si Anrotsi na karyo irawla kung dan nag-abot si Tiri. Kaya si Tiri, ay bako ngaya ako si Anrotsi. Ay indang buhay tayo ni pag-arong na kaya naan urolay. May punto man si Engineer Monmon ngo sa bagay na ito, nagpaparasayang sa nangakita kan oras digdi, inutil ngayang urulay ini. Kumbagaan hinahanap duman an solusyon, maresolberan, mapugulan, anday pagpara, na aday magparapalangkaw nin singil, nin taripa, an kaso Reco 3. Iba na lugod, nahaluan na nin politika. Tapos nagruruluwas na duman na subuot misinformation kan ni Consal Gigi Vargas ang mga member consumers. Nagluwas duman na nagwawasan na ang kaso Reco 3. Kumbaga, inuula man sana kan kaso Reco 3, ining si Consal Gigi Vargas na naglalataw na po duman kung ano ang mga obheto kan lambang saro. Karanay na ba yan eleksyon, kaya kung ano-ano na ba yan pinag-uurulayan. Bako na itong dapit sa dapat pag-urulayan kung ano ang magiging solusyon sa dalagan kan kooperatiba na day pagpara patawan in halangkaw na taripa ang mga member consumers. Pero antes kita magpadagos kan sa tuyang programa, nagkakapera mo ng mga pagirumdom. Problema ang sasakyan mo? Kulog payo na, kulog bulsa pa! Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos. Ang Maximus Auto Care Center, may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asin nagaako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabwa Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogmon,
Nabwa, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic, Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center, open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilJeps registered. Sa panagos na pag-asigura na ang pirang taon na tiwala sa kalidad kan mga materyales na mababakal sa Ngo & Sons, mantinido, pinagmarhay kan Ngo Brothers na dai na mag-arog sa iba na nagpapabakal nin mga substandard as in undersized na mga bakal, arog gan kabilya, angled bars, as in iba pa, tasigon sa mga eksperto, nakabarato kaman sa presyo, alagad dai asertado ang siring na mga materyales as in posibleng magdulot pa nin diskwido. Kaya sa Ngo & Sons, ang materyales mo nakasunod sa Philippine standards. De kalidad, as in sigurado, nasa tamang standards. As in safe, ang sa imong pamilya. Ngo & Sons, ang ngaran na matitiwalaan. Poon kadto sa kungunyan. Pamaskong padala, ML Kwarta padala, mula sa M. Lumier, mabilis, madali, maasahan. Kwartang ginagirapan, tinag-ipunan sa M. Lumier, ang hindi nagkakaingatan. Madalang kinakailangan, labis na inaasahan, mabilis makakarating sa paroonan. ML Kwarta padala, pamilya padala, padalang galing sa puso. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Si Ginang Rosa, isang masipag na guro, ngunit sa paglipas ng panahon, ang kanyang paningin ay unti-unting lumalabo dahil sa diabetes. Sinubukan niyang uminom ng iBerry. Parang bumalik ang sigla ng aking mundo. Noon kasi hirap ako makakita, lalo na sa araw-araw ko nagawaan. Salamat sa iBerry, hindi nahadlang ang aking kondisyon. Nakatulong itong iBerry sa mga gawain ko. Ang iBerry ay mabibili sa Mercury at sa inyong suking butika. Ginhawa sa inyong mga mata sa presyong pangkaibigan, 17 pesos per capsule. Naranasan niyo na ba ang pagkapagod ng inyong mga mata matapos ang mahabang oras sa harap ng computer o cellphone? Ang iBerry ang inyong kasangga laban sa malabong paningin. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold, makabloom sa charm. Walang amoy kulong, kahit sampay sa loob. Makabloom sa charm. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS, good pa lumipas siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. Bright Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good pa lumipas siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath
Cat Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo. Plato at kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart and Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa inman na sulukan ring kunada, asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta, asin platika ni Philip Baracena. Kaya para sa kuya, migpayaba ako sa Erigenyo sana. Bukong ring kunada, tanampagal. Lalong dahil man ako mapayaba sa probinsya kan Camarines Sur. Nando ang distrito. Dahil man o yun sa Sakuya. Itong 4th District. Saka 3rd District. Ay baga duman nakaka-forma ang Team 1. Di lang sinda sa 1st District, 2nd District, Ringconada, saka probinsya. Minsan, ining mga politiko niya to, an iba. Kaya mo man maraman ang dalagan kung ano talaga ang kaisipan, pagserbisyo o sabi ni Senador Bongo. Bisyo magserbisyo. Maray kung arog kayan, kung bisyo magkabig, puro palaog ang ibang politiko, puro personal na interest ay inutil. Lalo na po ta nagdadangadang na ang eleksyon kung ano-ano na ang mga maburutwaan na naman na mga pakulo kan man lain-lain na politiko digdi po sa satuyang nasyon. Kumbaga dapat mag-isip-isip na ang mga namamanwaan. Pamanlugod, makapili kita nin kapabli talagang ngunyan, pili na sana mga kapabling nagsiserbi di po sa batalyanin politika sa satuyang nasyon. An kadakli, an kaisipan pag nakasali mabawi kan sa indang ginastos. Minsan nga ni bako sa nang bawi sobra bastante ang binabawi.
kaya isay ang nasasakripisyo so mga tios kundi ang mga tios man magtios kung nasisilaw man po ang kadaklan kan sobre na hali sa mga politiko. Kumbaga iba kaya sinasamantalaman kung aning mga oristorya dyan sa gilid-gilid. Ako nga nagbobonet ako pag ma-receive hali sa kaperte. Ay pangyayari niya ako. Nga nga makaotro pa na duman sa ibong. Tapos kita kung arog na po kayo ng mga mentalidad kan mga Pilipinong botante. Ibong-ibong na ang dalagan. Ang kabig ay talagang maski ang mga politiko mariribong magkakaburukag na entero. Mag-ingat man po ang mga nagigibukan bagay na inita. Minsan, timbang buhay, dikit na perak, natunugan ka na kalaban, ay dumang kapalan nga sa ibong ha, nagkabig ka pa. Maray nga sa imo, yarion. Mayo ka ngayang tol-tol na iniibahan. Maribong-ribong yan sa imong dalagan. Lakol po kayan, minsan may nangyayari na bakong kanais-nais. Kuman sa mga nagigibukan ibong-ibong. Pag panahon ng eleksyon, ibong-ibong, paribong-ribong. Basaon ko lang po ining resolution 10963 na hali dyan sa Commission on Election sa pahagi ni Attorney Cinderella Pereras Lozano. Pursuant to the powers vested in it by the Constitution, the Omnibus Election Code, Republic Act No. 8189, Republic Act No. 9189 as amended by Republic Act No. 10590, Republic Act No. 10366 and Republic Act No. 10367 and other related registration and election laws, the Commission on Elections resolve as it hereby resolves to promulgate the following rules and regulation that will govern the consumption of the system of continuing registration of voters for regular and special elections and other electoral exercises. Subuot may mga nagrereklamo kaya kuno na nag-cut off ang Comelec Iriga sa oras na 3:00. Kana pinasadahan ko kan pizza 30 po. Kana September 30 ito so last day kana registration kana mga botante. Nagreklamo data kumbaga dahil na nakaparehistro. Sabi man ni Attorney Cinderella Pereras Lozano ana Comelec Election Officer kan Iriga kan haputong ko. Lampas na nga niya kaming 3:00 nag-cut off. Hindi nga so iba nag-arabutan kumbaga bako na sa tamang oras. Minsan pati yan, iba kayang mga Pilipino mahilig sa ras. Kung rin so last hour na, sa kayan mapurulok-pulok. Kadakol kan panahon, kan aldaw, kan oras na itinaw, kan na Commission on Election, tanganing makapagparehistro ang mga botante. Baga naglampas pa nga niya kaming 3:30. Kinanorme pa so ibang mga nahuring nag-abot. Minsan tawo kun minsan na habong mag-ako kan kasalan kadakol dahilan.
Babasahon ko po na Section 6. It's last day registration scenario. During the last day of registration, the following procedure shall be observed. If at 3 p.m. of the last day of the registration period, there are still persons waiting in line to file their applications for registration within a 30-meter radius from the CEO, the election assistant shall without delay list down their names consecutively numbered. This applicant shall be called by announcing its name repeatedly 3 times and the order in which they were listed. Any applicant who is not present when her name is called shall no longer be allowed to file her application for registration, transfer, reactivation. Tapos letter C, if the applicant is present when her name is called, her application shall be processed and her biometrics data captured. The same shall continue until all those listed shall have been processed. This procedure shall be followed whether the election officer has issued queuing numbers or any other similar systems. And tapos letter D, any application filed where the applicant's biometrics data has not been captured as provided herein shall be considered deemed not filed and should not be submitted to the ARB o ining election review board for hearing. Kumbaga malinaw man po kaya duman sa section 6 kan resolution number 10963 kan Commission on Election. Dapat alas 3 ng pagkahapon, yaw nakamuduman sa 30-meter radius dyan sa may opisina ka na Commission on Election. Kanganing naakomodar itong mga kay na nakahabol kan voters registration. Hoy, happy fiesta pala dyan sa Barangay Santa Teresita, digdi po sa siyudad kan Iriga. Sa dawan pwede duman na mapangudtuhan. Kumusta ki Manay Pinagunawon, ki Consi Dandre Babuniti, man ki Manay Hilda Rambuyong. And syempre sa gabos na pong mga taga Santa Teresita. Hanapon ko itong mga pinagsabi man ni Mayor Rex Oliva, tapos si Dandre Abuniti, saka si Director Dante Oliva, medyo makonsuelo ito. Query ni Consi Dandre Abuniti, tapos nagkasirimbaga na bagaduman saka si Consi Gigi Vargas. Kuya po. That you are
member of Board of Directors of the Costa Rica 3. Precisely po. Kasi, Mr. Chair, as I recall, one of the requirements of the Costa Rica 3 to be candidate to Board of Director Point of order, is a Mr. COMELEC, availing of the presence, Mr. Chair, is a COMELEC certification that neither the Point of order. What's the point of order? Wait first. Mr. Chair, that has no connection. Can you present that a violation is being committed by the speaker in the IRP? If not, your point of order is killed. Please proceed. Now, Mr. Chair, this question is for him to really recognize to be a Board of Director. So one of the requirements, Mr. Chair, of being a candidate as a Board of Director of the Costa Rica 3 is a COMELEC certification that neither the applicant nor candidate nor his or her spouse did not run in the recently concluded national or local election. What is that document that you are reading? One of the requirements to be a candidate of... Is that the guidelines for candidates Yes, guideline for Board of Directorship? So I will ask Honorable Dr. Libby Hill if indeed he secured a COMELEC certification that he doesn't run. Can you answer that, Honorable former Kagawad Oliva? Yes, Mr. Chair. First of all, thank you very much, Honorable Aboniti. For the information of this body, nahirapan talaga ako. Nahihirapan ka po sa ano? Ang hirap mag-comply ng mga requirements na maging Board of Director. Kailangan walang utang. Kailangan 4 years graduate, yung 4-year course. Dapat bachelor's degree. Marami pang mga clearances, wala kang kaso. Talagang mahirap talaga. And another one is the you do not run and the proceeding. You must be particular to the current proceeding. Pag preceding election at may sumunod ng election, that is not considered a preceding election. I do not run. I already submit, Your Honor, I submit a certification that I do not run in the preceding election. What is meant by the preceding? You must be aware of the term proceeding. I think the guidelines refers to a local and national election that is not being preceded by a local and national election. What preceded the election was barangay election. It's different from the preceding local and national elections. So the requirement is a COMELEC certification. What I'm asking is, did he secure a COMELEC certification indeed? Nakakukunoy ka sa certification at hindi ka nagdalagan? Mr. Chair, I appear here in order to tackle a resource, being a resource speaker of an ordinance suspending the But we are availing of your presence. Taxes, and I'm very sorry, but I will answer that, Mr. Chair. But If you may, please answer. I surprised Mr. Chair that it was brought out to this body about the qualification that in fact I was invited. You were the one who invited me. We are, sir, the title of the invitation. we are availing of your presence because indeed really, Interview or whatsoever. If your there is a complaint, I suggest, Honorable Chair, that we should have to place it to the proper forum, to the court. So, Mayor, wait first. We will recognize Mayor Rex Anyway, Oliva. Honorable Chair, kung may mga complaint, bukas naman ang aming tanggapan, libre kayo sa SNAP. Kakausapin mo ang mga direktor at manager, huwag na natin dalhin sa dito. Mayor Rex, Gusto ko bukas sa inyo, pre-SNAP, soft drink, mineral water, pineapple juice. Okay, we understand that. Salamat. So I am recognizing again Mayor Rex Oliva. Mr. Chair, I am just interested. Makonselo po binarok na ni Director Dante Oliva. So, sanggo na ang panlungsod. Kaya, pag abot duman sa itinaram niya nga hori, nagkapuros ngak na mga so, yaon duman sa sanggo na ang panlungsod, kasudma. Former City Kagawad Dante Oliva is standing before us because this involves public interest. Because as Board of Director of the Costa Rica 3, you are representing the people, or
the district where you are a member of. So I believe that should be answered. Na kung may authority ba siya from, that's just, we cannot, to me, by simply and easily saying na pinadala ng mga bossing, natanong nga si presiding officer, sino ang bossing? So this concerns sa public interest because since former City Kagawad Dante Oliva, she is claiming that he is a member of the board of directors now of Casureco 3. May we ask the legal officer of Casureco 3, Attorney Lozano, if indeed former Kagawad Dante Oliva is now a member of the Casureco 3 board of directors? Please answer. Actually, I'm not Please use the microphone, please. Tawag sa microphone. Dito ako ang legal officer po ng Casureco. So, hindi ko po, Mayor, masasagot as to the eligibility to direct. Hello. Because we should be guided by the guidelines set forth by Casureco 3 on the application and admitting a candidate to be a member of the board of directors. It is just so surprising. On one of the qualifications is that the candidate should have not run for any position, including the spouse, during the last preceding election. While there may be a different interpretation as to what election, is it the barangay or local and national elections? So really, this is another issue that concerns the best interest of Irigeños, lalong-lalo na South District, wherein Dante Oliva is claiming to be that he was elected and now representing the South District of Camarines Sur 3 Electric Cooperative. So this is not a simple issue because this concerns the representation of member consumers na magaling sa the South District. So I believe Considandred has a point on questioning the appearance here of former City Kagawad Dante Oliva. Thank you, Mr. Chair. Thank you, Mayor. And really, immediately after learning of the assumption of Kagawad Dante Oliva, the Iligan City Consumers Watch Group had initiated an action. In fact, 2 lawyers from the Sangguniang Lungsod went to the Casureco to question really with due respect again to our former colleague Dante Oliva, kini-question sa pagdula niya dahil agtungan ni disqualification nga tatara naka-qualify magdalagan and naka-assume na disqualified ng dati while disqualifying other applicants sa rason sa hindi nakapag-attend sa AGMA. Dalawa o tulong aplikante dinisqualify kung Casureco 3 management na well-known na mga vocal speaking against the management of Casureco, di pagka manakontentado, hindi nakakwalify. While hindi wala ka major ka disqualification, nakaula. So hindi dapat sabi sa ito, una, dili ganit tinawan ko dokumento. Ari mga bukada diya, dili tinawan ko Casureco. Pangatlo, pangarwa, tulong aldo sa na technical na, dapat nag-question na, 15 days na ito. And ngayon po, ako na for the information Dante of Honorable Dante Oliva, this may malaking panawagan sa pagbibitiw ninyo sa Casureco. Dahil sabi mo nga, ang mga boss mo, yun ang utos sa'yo pumunta dito ngayon. Na samantala, ang naglagay sa dyan, mga member consumers na dapat nating pagsilbin. Wala pang direktor sa Casureco na tumindig para sa mga member consumers. Like this one, nagsasuffer ng mga tao. Wala ni isang member consumer, the board of director na lumaban para sa amin, para sa mga member consumers. Thank you very much.
tol ko na po ta nagpaparalawig, iba na bagan mga dalagan. Kana urulay. Saka kung niisipon kaya, digdi sa mga direktor, kaya ito baga mga pinag-appoint, ang iba dyan, dahil pa man nagkakaribayan. Kadakling mga naging direktor sa Casoreco 3. Mga pro-management. Pag may problema na sa mga member consumers, imbes na tabangan, so sa indang re-representar na distrito. Digdi sa Laugan Rinconada area. Mayo ng mga girong. Pero nagkakaburosalan. Nguso, imbes magpaliwanag kung taano ta arog kayan ang ginibo kan Casoreco 3, biglang nagpara palangkaw nin taripa sa singil nin kuryente. Ni Saro, mayo nang nagtataram. Pati nga ni so general manager kan Casoreco 3. Kan mga nagtalikod na daw na attender po si acting general manager Willie Boxit. Pag pinapaapod ka na sarong sanggunian, bako sa nang sangguniang panlungsod kan iriga, maski ang ibang mga sangguniang bayan, digdi sa Rinconada area. Nagarumduman ko ka ito, nag-a-attender siya. Ngunyan, ano ta, habong gayo na mag-attender sa mga top brass kan Casoreco 3. Sa arog kayo ning urulay. Para padara sana sa mga representanting dahil man talaga makakasimbag kana problema tas hindi nakakaaram ang top management. Kung nga tatarog yan ang nangyari, kung nga tatarog kan ang ginibo kan Casoreco 3 sa mga member consumers, pati so spokeswoman nawara na. Kaya lugod, mas lalong nagpaparararom ang problema sa Laugan Casoreco 3 kontra sa mga member consumers. Imbes ma-resolveran, dahil man sinda nagpapaliwanag, kung nagpapaliwanag sinda, kung nga tatanapaarugan, mapubuot man ang mga taga-Rinconada, ang mga Irigenyo. Madali man makaintindi, kundi ko na arog man po kaya ng sistema. Talagang makasuya mambaga sa parte kan mga member consumers digdi sa Casoreco 3. Sa inman na sulukan Rinconada, asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta asin platika ni Philip Baracena. Para po kitang 35 minutos makalampas na alas 9 nin pagkaaga. Antes kitang magpadagos kan sa tuyang programa, nagkakapira mo ng mga pagirumdom. 7 healthy habits para sa high blood, hypertension, alta presyon, at kung ano-ano pa. Iba't iba man ang tawag, ito ay kayang-kayang makontrol sa tulong ng trio kontra sa anumang sakit. Regular na ehersisyo, tamang nutrisyon, at say no to bisyo. Regular din na kumonsulta sa ating primary care providers para malaman ang angkop na gamutan depende sa inyong risk factors. Para iwas alta presyon, tamang nutrisyon, ehersisyo, at medikasyon ang solusyon. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Problema ang sasakyan mo? Kulog payo na, kulog bulsa pa! Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos. Ang Maximus Auto Care Center may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asin nag-aako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabwa, Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogmon,
Nabwa, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic, Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center, open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilJeps registered. Valued shoppers, maximize your savings with our Value Care Day on October 12, 2024 and enjoy up to 65% off on variety of housewares, groceries, and appliances exclusive for all Value Card holders. So this is the chance to score incredible deals on the items you need and love. So don't miss out. Visit us today to get your Value Card and unlock these amazing discounts. Only at Gaisano Capital Iriga, where you can buy more and spend less. Per DTI Fair Trade Permit Number R5 Camsur 83 Series of 2024. Prices of goods are very low. Value Card Day Mechanics. 1. Value Card is worth 120 pesos and can be purchased by anyone. 2. Only Value Card holders can avail the selected up to 65% discounted items at the Value Card Center. 3. To avail the discounted items, present your temporary, supplement, or permanent Value Card and your identification card upon payment of your chosen items. 4. Purchase items with a 65% discount from the Value Card Center is only payable in cash and cannot be paid by points earned by your Value Card. 5. Items are categorized from supermarket and department store. 6. Purchase made from the Value Card Center is not entitled to earn additional points. 7. Value Card can only earn points upon purchase of regular items. 8. Promo offered is not valid or applicable with ongoing promos and discounts. 9. The Value Card Center is only open on the following schedule: 9:30 a.m. to 1 p.m. and 3 p.m. to 7:30 p.m. 10. Employees of Gaisano Capital Iriga are disqualified from joining. Per DTI Fair Trade Permit Number R5 Camsur 83 Series of 2024. The best place to shop around. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena. Sa inman na sulukan ring kunada asin Bicolandia, nakatutok na sa mga Barreta Asin Platica ni Philip Baracena. Ako pati nakakagutom na. Ito na naman po kaya kamo man doy. Panahon na rin na pagruluto ng mga misis. Pati mister, kung mayo si misis, obligado ang mister na yon magluto sa harong. Sabi kan iba, give and take. Kung puro sa nga ka mo take, ay man lamang nga ka mo naghihiras. Luwas kan, take advantage. Binoboroblayan pa ta. Iba kaya dahil pa man mga nagpapile ni na Certificate of Candidacy pati so ibang mga botante na
kung minsan sige ang dulok-dulok, da pabasang bangya kita maray na nararapuan ngod. Ari na raw nga sa mga kandidato. Hey, good morning kay Engineer Paulino Laganson dyan po sa San Vicente Batuk, Camarines Sur. Saka dyan sa Lani Laganson Berting Home. Nag-imbitar ito si Engineer sa Kuya kundi Sabado Domingo sana nga kita sa Lunes. Alagad niya hapon sana ha. Pag-aga kaya nga busy. Konsuelo man ining kaulay-ulay po si Engineer Laganson. Dati man siyang naging empleyado kan Erga City Water District, mayo pa so Prime Water. Kaya ito nga sir, haloy nga akong nagtrabaho man dyan sa Erga City Water District. Hindi nga kan malaog na Supreme Water, nagretiro na nga ako. Nagkaroon nga ibanan pagmati ko Yan lang, pag-arog kayan, may naparong kaya siyang naiiba. Kan magkakaigwanan ng joint venture. Ay nga kayo ni magpurpahingalo na ta, garo nga pati ang empleyado, apektado. Man sa syudad kan Naga, ipinautob kan Naga City Police Office ang direktang direktibang pinaluwas ni PNP Chief Police General Romel Francisco Marbil na maglatag ni na seguridad sa pagpaplanchar ka na Certificate of Candidacy kan mga kandidato sa mangyayaring 2025 midterm elections na nagpuuna kan Petsa 1. Sa palibot kan Comelec Naga na matian presensya kan mga pulis katabang ang mga soldado sali sa 9th Infantry Division kan Philippine Army sa ibong man kan tuninong ang syudad punpak kan Petsa 1 sagkod ngunyan hasta sa maabot na eleksyon. Awat pa man lugod mayong magbutwang mga kalungkutan karibukan digdi sa tuyang nasyon pagpanahon na nin karampanyan. Siyempre ngunyan ang ibang ani day pa po nakakapag-file ka na Certificate of Candidacy ito nagtuturunugan. Ano daw kaya kong lumaban? Perming arog po kan ang isip kan ibang kandidato. Dawa nga ako mayong kwarta? Kaya daw nga akong butuhan? Ba nagpaparaisip kan gagastuson ta pakisintabo na pakikwarta na eleksyon ngunyan bakong arog po kan mga panahon. Kaya dawa ka may kakayahan na magserbi sa banwaan. Disganado ka kan dalaga na an ibang mga politikos sa tuyang nasyon sigan pambakal kan boto sa mga botante. Iba man pating mga botante, kung dahil bakalon, halos habo nang magburoto, habo nang magperila. Apera pa duman sa mga average and income na suyado sa sistema kan politika, digdi po sa satuyang nasyon, ay di na yung para boto. Useless man sa na ngayon, minsan ang boto. Kasi baka mga desidido ta, ay maray na ngayon nagkasobre. Yan sa mga maigot na magboto pero itong iba dahil man inaabot tapos iba disganado maparapilak nga dyan mayo man nga kita ang gayong nahihiling na tol-tol na serbisyo duman sa mga binutuhan niya to. Yan po ang problema. Kumbaga sa mga binutuhan niya to inaasahan kan banwaan kan publiko na maserbi. Hain sa panahonin kadipisilan kasakitan kan mga namamanwaan.
Digdi sana sa nangyayari ngunyan sa Rinconada area sa problema kan mga member consumer sa Kaso Recovery. Harain man sa mga darakulang politiko na nagpapadaba ako no. Digdi sa Rinconada. Masakit nga ni, naborotwa lang pag panahonin eleksyon. Kumbaga visible sa tao. Pagkakatapos kan eleksyon, invisible sa tao kung may mga okasyon sana sa kadya naborotwaan. Yan po ang katotohanan na nangyayari pag abot sa batalyanin politika digdi po sa nasyon Pilipinas. Ani ba nga ni, may kalamidad na. Sige, sa Antarago, mayo pa sa endang lugar, mayo pa sa endang banwa, o syudad, o probinsya. Nagpapasa, kung baga sige sa mga pasiriram-siram, kan iba po mga politiko sa ibang lugar. May mga harong sa ibang lugar. Iba nga ni, gwapang mga resort. Kaya dahil mo man mahagilap sa endang mga distrito, iba pong mga congressman, ang gobernador man, kung minsan, kung ano man ang inaatuman. Kung aning gobernador, nan pigpaparaatuman, ano ba, artista. Guaman congressman na, inaatuman, lalaki. Ay, indang buhay tayo sa Pilipinas. Noa rin, mababago ang sistema sa dalagan kan politika, digdi po sa satuyang nasyon. Kumbaga, dekada na ang binibilang. Mayo kitang na oobserbaran na totoong pagbabago kan Pilipinas. Maray pa dyan sa buhi, may pagbabago. Minsan nagkakagaradan ang tilapia. Yan ang pagbabago. Nagkakaigwanin piskil. Lagad, nakakabawi man. Tulos ang mga para piskids dyan po sa banwaan ka na buhi. Maray sa bato ta. Pansit bato. Yan man ang panama dyan sa banwaan kan bato. Ining pansit bato. Ani na obserbaran ko po ang paratindanin Paris digdi sa may dating terminal kan Peltranco. Halos magayunan kita. Pero masiram kay namit kan sa indang Paris. Iguang Paris mami, iguang Paris sana saka ning maluto. Sabi digdi sa nabasa ko, nobody cares unless you are rich, popular, or dead. Minsan digdi po sa kinaaban na ini namumutan sa nakita. Kan sa tuyang kapwa kun kita igwa. Igwang mga material aspect. May mga luho sa buhay. Pero pag abot sa tunay na pagkamot, kung ika simpleng tao sana, garo nawawara na baga, ngunya na mga panahon. Sana iniisip kaya kaniba pong mga kababayan niya to, lalong-lalo na ibang mga millennial, material aspect, luho. Kaya anong nangyayari sa nasyon Pilipinas? Ano ba po pati mga millennial ngunyan, kumbaga nagkukulang na ang respeto, disiplina sa indang mga nakakagurang. Kaya na dyan, so at mayo ng respeto, mayo pang paggalang, hugakon pa. Sige sanan tarambay, ano ba nga ni, kung babae, sige an marites. Para tiripon-tipon, norogpong, mayo man kamanungdanan, kung minsan ang pag-uurulayan, pagpaparachismisan pa ang kapwa, na naghihinguha, imbis na maghinguha man, magtrabaho.
sa barangay marisamo baga. So mga dahil man mga nag-adal sa iba. Iba man nakapag-adal, tambay. Iyon sigan ururog pong. Kumbaga mayo man sindang kaisipan na mag-asenso sa indang buhay. Isip sana yun itong kasabihan kan iba na ngaya tambay kaon man pagkatapos sa pag-eskwela pag hinapot ano ngayang trabaho mo sa pal ngaya palan palamunin yan ang masakit kung arog po kayan ang buhay niya to. Baga konsumisyon ang sosyudad. Hoy, kumusta man pala dyan sa Banuan kan ano yan Bula. Vice Mayor Nilo Tutoy Malanyaon dyan pala sa Banuan kan Bula. Ang kandidatong alkalde so aki mismo ni Migay Ibasco. Pero pa kayan pag abot sa dalagan kan politika puro pamilya na sa nabagaan gustong magparakandidato. Doon si Sayan makwarta yaon sa pudir. Dyan nga ni sa Banuan kan buhi. Kandidato. Mayorela Coste so aki. Kagawad. Na kandidato. Dyan man sa Banuan kan nabwa. Ma-re-elect si incumbent Mayor Persimbulan. So esposa niya. Si Attorney, ex-mayor Delia Simbulan. Makagawad. Ay ano nang buhay tayo. Hindi na ka mo nagsarawa. Paubaya naman ko ta sa mga baguhan na politiko. Okay, dahil man ako nagngangalas ta digli sa Kamsure. Aram na kan mga namamanuan sa rong pamilya. Ang gustong magmaniobra sana. Tapos ang ringkonada, nalaog na. Sabi kan mga nakakaulay kung bakong mga taga-ringkonada. Nalaog na ngaya ka mo. Nalaog niya ako ni ano? Nalaog na kan Kamsure. Ta sakop man kan Camarines or ani irig sa karingkonada kamo man daw. Kalangan man na laugon kita kan probinsya kan Albay. Pero baka mas marhay pa. Hindi kon magin arog na kita kan Aleko. Yan nga ni problemado nan Kasureko 3. Si Engineer Willie Boxit. Yung nagkakapot kan Aleko. Nagkakapot kan Kasureko 3. Sabi nga ni kaniba, may kinakaptan pa ini duman sa Sureko. Kaya nangyayari, duman sa mga kinakaptan niya, hanapon ko kayan, kapabayaan ko. Masakit yan kung puro na sa nagusto kaputan. Na mga kooperatiba nin kuryente digdi po sa Rion kan Bicol. Napot ka dyan. Daw, mayong taga-Iriga, taga-Ringconada, taga-Camarines Sur na pwedeng magkapot sa Laugan Kasureko 3. Sa perming under supervision ka na National Electrification Administration. All manggad mga kapabling pwedeng magkapot sa Kasureko 3, digdi po sa Ringconada area. Kundi iba,
Arabo, ta konsumisyon nga ya. Ansa sa puon, sa laog kan kaso rekotri, ta kung minsan pagpaparapakiaraman, kan iba pong mga politiko, digdi sa probinsya kan Camarines Sur, as in Rinconada area. Kaya saro yan sa nagpapatunod sa dalagan kan manahamento kan kaso rekotri. Kung pabilohon lang ang manehamento, hindi may pagkukulang man. Pinapabelo nga belo man, magparapalangkaw kan singil sa kuryente. Kung tama lang, ang gibuhon kan kaso rekotri na singil sa taripa ng kuryente, dahil maangal ang mga member consumers, digdi po sa Rinconada area, kundi palabaw naman kaya. Dakol nga ni Pungunya nagsasabi, amo na sa nga ito ni Pig-anap, ito na babayaran dahil ito kasureko. Tapos, ang maliligayang araw kan mga taga Rinconada, taga Iriga, pag arog na po kayan. Kaya dyan palan sa may barangay San Ramon, Sagrada, garuan ni ba dyan, nagpapalipat na duman sa Kasureko 4, dyan sa Partido area. Sa hababaan singil sa kuryente. Kung pwede lang na ilipat tulos ang pagkuanin supply nin kuryente sa ibang kooperatiba na pagtaraid kan Rinconada area. Naglilipatan ako taan mga member consumers, kundi masakit man. Kaya sa iba, so, sabi nga ni can afford, nagbabakal nin mga solar. Maski pa, no, ang mga istorya sa sakuya kan mga nagagamit po nin solar power, nakakatipid nga kami sa konsumo sa kuryente. Hindi ining pag darakulao naman ang solar panel, ang solar power, magastos naman, ribo man sa maintenance, nanganganaan man po ang iba. Pero talagang ang babayadan mo sa kasureko, hababa. Kumbaga, pwede mong gamiton, pambanggi sana so solar energy, solar power. Kaya kung ano, nag-order na ako ng portable generator, niya ako pag nagparaburo brownout, lalong-lalo na harani naman ang Disyembre. Pero maparaboro brownout na naman ini. Kaya dapat may backup naan sa tuyang mga kababayan digdi sa Rinconada area. Nagagamito na kumbaga electric power. Hoy, pagirumdom duman sa mga member consumers kan Kasureko 3 sa maabot pong Sabado. Poon alas 6 din pagkaaga hasta alas 6 din pagkabanggi. Brown out na naman entire coverage area kan Kasureko 3. Courtesy of National Grid Corporation of the Philippines. Kaya magpreparar na po sa Sabado. Maharasas na naman ang mamamatian kan mga member consumers. Bueno, inabot na po kita kan oras ka na sa tuyang pamamaaram. Nakaiba niya to sa lado technical si Chabe na obra. Sa information si Chief PSG Jimmy Guanzon. Sa transmitter si Ricky Sagaya. Ay na daw so paglaom kan sa tuyang nasyon. Apa Kayla Ria Goligasyon. Ako man po si Philip Baracena, nagpapadyos mabalos kan sa indong daing sawang pagantabay.
Sa inman na sulukan ring kunada, asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta, asin platika